full episode, Ilocano Love Storya. Paitulnog kanton ni pagkasiram into na las 5 mirasol. Adapas ka na darayak. Ket isurot ka. Sige, sir. Malpas kong tunda kita arameda. Nutwa tala ang diti opisina. Awagan na kitinagan ko. Wano, sweetheart. Awagan naklang iti sir wat na sa bali makangag. Aglalo iti kadoan ti tao. Makadkadlaw sa dagiti padak empleyado. Masisiimak mo, dato nga. Agkikinisiim da, sir. Saan nga isudo ti problema? Ada ka di pa'y kaya't madamagan sakbay ngay pasnet mo ti agtrabaho. May panggapit ti asawa yun. Nasurukan na sa nga pulo at awan na saan kami ngagdenden na ni Margaret. Kasla nagsina kami. Gamawan mo't tinagsaritaan mi akas ta. Nabayagan na saan kami ngagkit-kita. At nabukod na negosyo, ngam saan kami ngagkit-kita. Nauyong ka di? Ang mga no madamag natin pa ipanggap ka tayo kat apaan na, pangat-pangatan na to. Profesional kan managam ni Margaret. Naungat, ngam saan kami ang nagbindog kao, nagapa kami iti. Saan ka matanakan kan kuwana? Kumusta ka ti pamilyam? Nangruna kadagiti nakanakin ka. Idilangan nagsarno anak sakit dagiti dadakkel ko ang nagawi dagiti lugar mo. Kinuna ti may sakapsat ko idi nawagak. Nasayat ka numatan ti kasasaan ta. No kasapulan na pauitam iday di kwarta, ibagamlaan ka niya. Wano kargak to gayam ti itim guard mo, tapno at damadadaan ngay pauit mo iti pamilyam. Ang mga nukilat na kasapulan dati kwarta. Agyaman naglaunay, kada kayo, sir. Romualdo, sweetheart. Oh, dahil daman di ko na. Kaya't ko ang nalailo ka kanya. Nakasagana ka mang tad, edi amin nakasapulang. Hello, Mr. Bernales. Huwag gaya. Dalipatak ba't na tinagawisap kanyak? Inton rabi gaya man. Namnamaan ti kaadak. Napayagan nga, aw-awisan na, italaan nga pagustuhan ka. Pasensya ka lakumaan. Nagadungamin ti pakakumipumak. Kanamumbat, asa anak anaruam adumardar ay kadagiti social gatherings. Sige. Bye. Ma'am, magalpaw. Ay, ito yung natiti kasapulan yung papeles. Kakalpas laang ni Mimi ang sekretaryo. Idi sumlatan ni tinamisaan, Samuel. Intun bigatan na kita at nagita. Kan, agtugaw ka. Daibagakan ka. Awan, ma'am. Kawawag lang ni Mr. Bernales kanyak. Kat impalagip na tinangawisan na kanyak. Kumuyog ka kanyak, Iso nga itulnog nakto nga umuna idibalay. Sakbay nga galit ka. Subyan nakto. Awan, ma'am. Pasensya kan. Ta malaksi diti trabaho diti opisina. Pagbalbalinan ka pa driver ko no dadto ma. Uri do ada company driver, awan nga min bukod ko mata driver. Awan tiyan yaman na dayta, madam. Sanot nga min nakasapulan na mga alak ni driver ko. Kan bodyguard pa yan. Gaputa awan mo't kabutbutan ko. Ay nga min day anas na strict ko. Maturong mga anak pa yan iti bagik. Tsakon amuno kasano makarok atak. Kaya rigak ti na ikawan. Nakabalo dak iti amin at pakayatan. Ni Romualdo. Oh, apa asan ka matimtimak mirasal? Ada ka di problema?
Awan. Awan ti mapanunot ko ngay bagakan ka. Itulnog na kiti pagkaskasiraak na agpalasak. Mas tawag ka ni Mr. Agarpaw. Haring nakasawa ka yun. Nga mapayasan nakapag na rin iti balay na. Ah, kwa? Nakasad ka. Nakabakbak ng anikusyante ni Sir. Nasurukso na makatawan ngagditin na kayo kasakasawa. Ngam awan mo't langan anak yun. Ardo, saan na mabalin? Diyak kaya't tiag si Kong. May babay naklakit di lugar ni. Saan pa'y nga mo dagiti dadakkel ko anak relasyon na kiti boss ko. Talaga bakngan ni Mrs. Agarpaw. Nagdakkel na ito'y balay na. Nakalawlawa na ito'y salas. Antigo amin nga alikaman. Tawid na kano da ito'y kadag itidadakkel na. Mas daawa. No apayasaan nga agnan iti balay ta iti asawa na. Kasta nakakaamtingiwat dagiti padak empleyado hagsaw may panggapit asawa na. Taytan. Mababanit agdan ni Mrs. Agarpaw. Samuel, ada kagayangan. Nabayag ka ka din na uray? Kasangsangpat ko laang, ma'am. Okay, mapantagarodan. No mabalin, saan ko akayat marabian taon ay, ha? Adutin as ka ng asikaswa. Nakadadong di tao sa. Nainaitan di pa nagpataray ko. Nagati sa sarunan tayo mo ka. Nalawat di pakaangahan di kaso. Isardeng mo ito tilugan ni tisang di pasta kapakaangayan di paskan ardo. Kumita kan to di pagparadaam kalpasan na makadisag kami din merosan. Agtalinad kan tulatan ni Tiruar. Oh, Mirasol, di ka matimtimak. Diyos ko, hanggang nervyosak. Mr. Garpaw, nagadungan po sa titao. Negosyante kayo lakit di amin. Dakal lapaskan para kadagiti negosyante di magay. Diyak man na mo kini Mr. Bernales. No adagit di panggap na tumapog iti politika. Wano at nga to at tao amang kidaw kan kuana. Nga agoom mong amin na negosyante. Sir, kadanan tayo. Sige. Dumsag ka talukatan dagiti ridaw mi. Sige sir. Dita ka pa ilang nagtugawa, Mirasol. Urayin nagtatulungan ka abong baba. Natak na nangyari mo ito. Dahil tati pantayawak kan kwa. Ardo, no mabisin ka at dadagiti lamisaan ni Tiruar di Pasda, apangalami da kanam. Naisangrat ka dagiti mapalubusan na sumra kiti unag. At dapay may sirbing arak no kahit mo di uminom. Ngam, saan ka ngagbartad? Nalawa da ito'y pasdag. Apakaangayan iti panagaumong dagiti negosyante. Adumat la ti tawid jay. Adanay ranta apagayayaman dagiti ubing. Agtugaw ka, tatusan ka magtangan nagtaktak dar Samuel. Ma'am. Ma'am, itala nga makadalaya kiti kaso apaskan. Nakadado a tao. Kaya't mo ka dito uminom iti arak? Ni. At agaya mo nakadaso may saaboting nga arak iti labot ni masaan. Ay, pasensya kayo ma'am. Saan ka naruam nga uminom iti arak? Dahil ni Mr. Bernales. Panawan ka ba ilaan ha? No, di mo kaya uminom iti arak. Mabalin mo ti umalatiw ka dagiti dadto maalamisaan. Tama kaya mamu ka. Adala kiti dagiti empleyado. Adagitugot ka dagiti sekretaryada.
Tadyak mat umininom iti ara. Agpag na. Bahang ada na yung awan ng am mo. Ay. Nag-uumong dagiti amin na negosyante. Iti dayji apasat da ito apasta. Kasla am-amok da dya babae. Diyak kata nagbitot. Amang ano, kayong ingas na naan. Mister, Mirasol, sika ngagpaiso. Kumusta kan? apay kumustaan? Nasaya taklaan. Kunaknusan ka na makita pa. Di pa kastoy a lugar. Inawis nak ti boss ko, amang kuyok king kuhanay ti daytoy apaskan. Agpadata sa mulit. Talaga ana ilit ti lubang. Kalpasan ti sumagmamano atawan manipod. Pimanawa ki lugar tayo. Nakita tamanan. Sana nagkupas ti kinapintas mo. At dapat pimintas ka, Mirasol. Makunam day ta. Taadon ti nagbaliwan ti langak. Saanan asyak day di sigod adibmakkel iti away. Kapilitan asumalog iti talon. Tapno tumulong nga agraab kan agburas iti naknatan. Nalanglang nagpaiso iti lugar tayo, Mirasol. Ngam, adamat umapay nga iliw kanyak. Kailiw ko dagiti kinaubing ta. Apa naglumbata nga kamat iti abal-apal. Ken agsidati allukap. Amin na ngay bagbagan. Uri kain jak napalupusan na simrek ti pastek. Napag-uumungan dagiti empleyado. Aro ti arak ng pulutan dito ay. Jak mabalintag pastek tag Manila. No, saan nga kong ungat ni Boss Romualdo? Nakaro nga may makontan. Ni Boss. Mawawag ka niya. Hello, Boss. Ado ti mainom nga arak ng pulutan dito, sir. Wan, sir. Sa anak mong badbartek. Wen, yak malipatan asak tagmaniho. On kayam, sir. Sige, sir. Wan, sumrekak takadwak ni Mirasol. Sige, sir. Wan, sir. Ibagak tinagan nyo iti security guard. Sige, sir. Bye. At ito lakit titi na masama ka nito na. Ako maakpay. Amang buya ti kinapintas ni Mirasol. Napintas na ito'y apa nagtitipon tayo kakadwa. Man ti kastoy agundaway. Oh! Margaret. Itay pa yan nakita ka kan mga kutitimok mo. Makisarsarita ka dagiti padata at negosyante. Inawis na kagayam ni Mr. Bernales. Wan, nasurukan na may sa atawan asaan ta nagkita, Romualdo. At data ti Paskan, tayo negosyante. Sanda nga mo na niya ti estado ti relasyon ta Margaret. Saan ko akaya tapag saritaan day ta, Romualdo. Tinasaya at panawon ka. Arto? Sika? Wan, Ning baglakit yung pinanawan ako ni Samuel. Ipulong na kinirumagta. Nakakita na tila na aking kasarsalita. inawagan nak ni Sarah. Kaduan ka kano. Tasan nakakano pa masama. Nagado ama kan di sangum. Hindi ka matmangan. Saan na ka mabisin? Mangan ka no kayat mo? Adon tinapulutak itirwara. Mga anak man ngagpaiso ti inapoy. Tumagayak pa lang. O Ardo, dagagaya mo dito. Wan, boss. Naitungtungak ngamin, Geror. Sige bagang galata. Kat si kami Rasul, apayadikan sa pinangan. Inururay na ka di. Napaut basit ngamin, di pa nagsasarita mi.
Pasensya ka no, sa anak ang nagkapagpakadakan ka, Mr. Bernales. Madamamot kami na makisarsarita ka. Oo. Uray, ta napagustuhan ka ni tikid daw mo. Andan tumadad suwali agon daway, apan nagtitipon tayo ang negosyante. Sige, bye. Samuel, napsuka ka di matla, Ah, nagaduhang makan, ma'am. Diyak ka mo ti pilyak. Talaga si daganaan na naimbag ni Mr. Bernales na diyang okasyon. Saan ko anam namaan, nagkita kami kini Mirasol. Agad anos ka na, Samuel. Iso nga inyawis kung ti panagawid ko itay. Tapno makainanakan. Amo kami na nabandog ka. Awan tayo nyaman na, ma'am. Narwamak. Nariga ti biyag medyo away, ta agtaltalon kami pa ilaan. Aglalo no, agipugon kami iti kadagiti apit mi at tabako. Talaga puyatan mi abantayan, ma'am. Nariknak ti Bartek ko. Nga mituloy ko ti panaginom ko. Diyak nam naman nga kita kami kani Margaret iti dayjay nga okasyon. Nasuro kamay sa atawan na saan kami ang nagkita. Awadan bibiyang titunggal may sa kada kami. Diyak mo no nakita na kami kini Mirasol. Apay kumabiyangan. Saan na nga ugali ti agisiskandalo kadagiti babae ti biyag ko. Agkaraapa kami di. Ngam nasimbang tiriknana. Manakam kandi atal. Mabayin na makita dagiti anak mi nga gapapa kami. Awanan ti makidindin na kada kami. Tadami ng pamilya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay pa nakastri ka dito kwarto, Romualdo. Sana pa maturog. Sangsanglag ti laptop ko. Saan ko man na masango ti mangsarong karkan kanita pagkasaraam Mirasol? At da kami kinidespon dito yung restaurant. Dete sa nga iliyo itay bigat? Kasta agpaiso. Sige ta napatag ti pagsaritaan mi. Pasukon ka tulangan ka ni Ardo iti pagkasaraam. Bye. Bye. Ni. Adaman umawag. Ni, saan mo ta nakapunbok da ito eh? Sino ti akin mo meron dito eh? Ano mo na ta, bili ni Romualdo at Jackson batan dagiti mga awag. Saan na nakapunbok? Malagip ko ni Samuel. Saan? Awanin tiga po na nga awakan na. Sumbatan. Hello? Samuel, awanan tiga po nang awagan nakpay. Sapay ko nga, tasaan na ka makasingan ka, Mirasol. Apa yung awagan nak? Ada ka di ibagam? Ada ka di nas ka na pagsaritaan ta? E din to ta... Dapat naman nga kita tayo tita dyan lugar. Inkuyog naklaan ti boss ko. Sana tayo tati kahit ko asawan. Pangaasim. Nanyaman ti pampanonotan. No, apa yung nawagan na? Lipata mo. Lipata mo nanyaman day ta. Tamanipot manaw ka iti lugar tayo. Asaan kan anak subli? Gaputan na labit. Iti panagkitam kat nalubon ti dalan mo. Ngam nasisiit pa iti dalan mo. Makaasidag kanyak. Kasta, diyak maawatan ti kahit ko asawan. Awan tiga po nangagpalawagakan ka. O sige, makaturturo ka kon Samuel. Kat pangaasim ha. Di mo ulitin ti umawag tayo kanyak. Bye.
Ano apa yung makalita kita Castro? Kababawi ka. Lumada ka di pa yung mga aramida. Sa paabinaunak ni boss, amang sukon king ka, iti pagkasiraan. Masaba ka yun sa, ama pa yung opisina, taado tinas ka nga ramitin tayo. Naimbag ta ka na nga masapa ka agririing. Amo pa nga ado tinas ka nga aramidan ti opisina. O niya, namigat kan? Nagkapiyak lang. Amang ano kayat mo tiyag kape manan. Paur-uray mo iti panagrupot ko. Ha? Saan may ibusan iti tinapay dito ay kan adalinotok akam kan hotdog ka palaman. Nagyaman naklangin. Rumbang ko mga inawagan ka, sakbang imayak diti. Amang ano, anyang amin ti panunutan ni boss. No, mabayagak di pagkasiraan. Kagura nakpay lang atan ni Mirasol. Gapoy ti panang baybay ak iti king kuhana. Nagbutan ak. Kaya't tinalikod ak ti responsibilidad ko. Naragsak ti ayan ang pwede. Ngam agpata kami anak ko rapay. Kalpasan ti panag-opisina tayo ton malam Samuel. Kuyogan na ka. Ada kasi narak ko negosyante matlaan. Wan ma'am, oray tadakmat lata iya opisina. Pasensya kan, no madakamat ko no dadto mati oras sa panaginanam ko ma. Ay, Amang ano ada kiti napatag matapag na? awan madam. No, asang puwet ako niti pagkasiraak. Jakon rumwar. Sa anak mo't makibarbar ka na. Masaludsod ko laang da ito eh. Awan ka di pa'y nobiyang. Adday di madam. Ngam, nabayagan na nagsina kami. So magmamanon atawan, tinapalabat. Isuan na sa pinasukong ka kini Ardo, adda pa panakinton madamdama. Si kanton ti makaammo diti opisina. Ha? No, day tati ko na yun, sir. Kasaritak to ni Joy inton madamdama. Ala kayam tinistaan dagiti appointment ko itangal daw. Taitad konto kini Joy ta isot imang cancel iti appointment dagiti kliyente itangal daw. Aday ti may sa notebook. Dati gaya. Nasaysayat ani Joy ti makisarita kadagiti dumtang nga kliyente. Tapno saan da ka amasinga? Sige. Ingatan lang samat ta. Pagsilusan na nga ta dagiti kliyente. Wano liklikan na lang ada may lawang kadakwada nga agarang kanyak. At no sa anak anawaya. Unay ko kan ka itay nakasublita dito opisina. Nga adda pa pananta ita malam Ardo. Ngam apay anak kabaybayag ka. Among kandi ajak kayat ti mabayag nga agururay. Boss, pasensya kay man. Na-traffic namin. Mapantay pa din. Damagang pailaan da ita. Itay kumapailaan nga Ardo. Kasarita ka labi. Subyak to ka din ni Mirasol nga itulnog iti pagkasirana. Jack na panunot da ita. Makaadayot ang amin. Kahit saan na nalaka makasubli dito eh. Kasaritak nga ron ni Mirasol. Nga agkukuyog tayo ta itulnog tayo iti pagkasiraan na. Boss, dagami iba ka. Anya tayo Jay. Hindi kami kimuyog kami kan Mirasol iti dinarayan nyo apas kan. Nakitak ni Mrs. Agarpaw nga dakadwa na alalaki. Anya? Nagwapo. Ubing lang at ang siyak. Mga no driver na lang tayo Jay. Saan ba't naglanglang a driver, boss? Talaga asik ka. Saan ka ngagpampanunot? Anya ti pa kay lasinam asaan a driver ti may sa tao? Palaksid nga ta no driver ti taxi wano jeep. Ipadpadam ngamin iti bagim. Boss. Mariribo kanak iti dayjay na istorya kanyak ni Ardo. May papan iti lalaki ang nakita na akinakuyam ni Margaret. Nasuro ka na makatawan asaan kami nga agdantong na. Kasla saan kami nga agasawa. Hindi man lang nga na nagkita kami.
Numano a babae ti gapuna nagapapa kami. Dito yung pika-pepe na templang, Romualdo. Agyaman nag. Saan na bali na marabian kami iti papanan mi kani Ardo? Pamangan no awan tumanan ti panawan ko nga umay di ti pagkasiraan. Adayo ti papanan mi. Katrabiin to laon na yan na makaawid kami. Nabanugak to. Ibagam to kini Ardo, adi na unay pardasan tiyang maneho. Kasta talaga nagdardara sakit ti papanak. Nalaing nga agmaneho ni Ardo. Kat dayta ti magustuakan ko na. Ngayon magyaman na kiti panangayali kakam kanya. Talaga patpatganak una yan. Romualdo. Kadagupan nyo ababai ana inaig iti biyag ko sikat tinalailo kanya. Adayo, di pa kay dumaam katakwad. Oray pa iti mismo nga asawa. Agyamanak. Sige, may rasol sa anak ko nagpayag. Naglagi pa, saan ka nagpaspastrag iti sa bali at tao dito'y pagkasiraam. Am-am man, when no sama. Nakalin nga kang tiinit. Na yung paglaangan. Taas silag iti baybay, iti hotel. Ang nakipagkitahan ni Madam. Kadag iti pada na negosyante. Nakita kita'y alimada ang lalaki. At nakaduhada may sa babae na sekretary ka no ti korporasyon. Pagsusumpunan na negosyo. Ay, nasaysayatan at ito'y igit ti baybay. Pagpalabasa kiti oras. Ay, malagip ko edi agayan ayat kami kini Mirasol. Masansan na makadanon kami dito igit ti baybay. Ngagpaspas siya raging ka iti na minsan. Kaya't, ay, nakalipat kami. Siya, ti umuna ang laki. Itipiyak na. Ni Mrs. Agarpo. Umawawag. Amangan at masapol na kanya. Hello, madam? Himuon ko ni Myra, magkitakan ka, ngamaon ka kano. Sa dinotayan mo, takino natin security guard na pimanaw ka. Adak dito igiti baybay, madam. Kasanoon ti panang rabiin? Jak pa yung mabisin, madam. Kasi daglaang dito eh. Umayak to di tayong tun, madam dama. Anya nga ta, no awagak ni Marisol. Kung awagan nak ni Samuel. Hello? Hello, Mirasol. Apay nga nawagan nak? Adak dito igiti baybay nga agpalpalabas. Iti oras kabayatan ti pananguring ko kini madam. Makamit-miting kadag iti negosyante. Kasi hotel dito eh. Saan ka din yung bagak idikan kan, adi mo ulitin ti umawag kanya? Talagang sa asaan pa'y nagmaumaw ti guram kanya. Malakip ko nga iti agayan tayo ta. Kat dito igiti baybay ti masansa na pagpasyahan ta, kag pagsalitaan ta. Mga asin, saan mo ay palagip kanyak day ta? Napanggap mo subli kanyak, saanan ang mabalin? Agting nga lang rutin terapi. Nakadua pala tilugan dito sentro ti syudad. Sa anak ko makainom Ardo. Amangan no naturo ka kita. Malagip mo gayam dahil ang lalaki ang nakita makinakuyog ni Margaret. Apay, boss? Kahit kung amuan, tikin na siya sino dahil. No empleyado o no driver ni Margaret. Sige, boss. Medyo atan-itat ni Madam Margaret. Nung napintas pa lahat. Nagsilos ng tamat langatan ni Cesar. Kat no nakachik-chik boy. Nito pa'y ngamin may rason. Ay, di na kaya't nga sa pali na makaasidad kang kuwana ang lalaki.
Madanon kagayam diti opisina, Mirasol. Um, Kinuna ni Ardo itay makasubli ija balay, anak kapanam ka kanon. Nagururayak kan ko na aging ka iti pasado alas 8. Naira na nga deli mapas sa taxi. Imayak latan dito opisina. Kaya sapay ko mata saan ka makagura kanyak. Tengan tirabi anak kasangpat kami kini Ardo. Kat itay makariing at pasado alas 7. Naladladaw pa'y anak kariing ni Ardo. Napuyatan ka gayam. Siyempre, nabando ka ng biyahe. No, mapirma aklakit di dagiti nasisita papeles rumarak. Mapanak maturog iti ginatang ko akondo. As-asidag ka pagawitak. Adda ka di naka-schedule nga appointment ko. Mabitlahan pa kita, ak. Saan ko may kabesa? Mirasol, amangan no kayat mo ti umakar iti nagatang ko akondo. As-asidag ka pagawitan. Kuha. No, mabalin ko ma. Darwama kami rin pakas kasira. Napariri jay ta aduti mo yung itaglawlaw. Aduti mo lak amasetas. Kaya't may ayo ak kadagiti sabong da. Sige, saan ka pilitan di mo kayat? Ngam addan to pa nagkuyog tama pa ni Timor. May sa tinaka-appointment itang aldaw, sir. Ngam, inton alas 3 pa ilaan. Inaldaw nga ato ti pakumikuman ni Mrs. Agarpaw. At tamanan nakimitingan na. So nga dak ita dito restaurant amasansan na pangaldaw. Bro, mabaling ka dito makilamisaan? O retag may sak? Mabalin lata bro. Gusto malasin ko dito ang lalaki. Diyak malagip mo sa tino tinakakita aking kuhan. Kinapudno na sa namangan tipanggap ko dito restaurant. Narikat sika. Ha? Dalang kahit ko adamakin. Anya ti relasyon nyo kini Mrs. Agarpaw? Ani Madam Margaret ti kahit ko asawan? Awan ti relasyon mi. Empleyado ak laang. Masansan nga imaniwa. Nakita ka kami nakadwam ni Madam Margaret. Iti may sapas kan. Awan. Malagip ko no sa dino tinakakitaking ka. Anyay tayong tinagan mo. Aywan gayam, siyak ni Samuel. Samuel gan tinakan mo. Siyak ni Ardo. Sana naskan nga ibagam kini Mrs. Agarpaw da ito. Apa nagkita ta. Talaga nga inururay ko ti awag mo. Sige, makamu kayo. Siguraduhin nyo, anat algad ti aramitin nyo. Ha? Sige. Katne, abdape papanak. Awan matlaangan ni Ardo. Ne, apeng awagan nakailan ni Ardo. Hello, Boss, nakasalit ako ni Samuel. sino Samuel? Tinakita kiti akadwa ni Madam. Iti dinarayon tayo apaskan. Empleyado kan pasaray driver na kanra. Kastagayam. Gam, kinunakan ko na abak na. Kinapintas pa lang ni Madam. Katamangan, no? Saan mo nga ituloy? Umay kagat din. Sige, bye. Saan nga kamkamali tayo dyan lalaki? Uray nagsina kami kini Margaret. Yak kaya't aliputan na. Agyaman at pinatgam ti awis ko, Mirasol. Naputa ko na mga aduti makakita kalatay di parke. Iso adito igit ti paybay tinapananta. Takno maminggakan. Pinagustuhan ka sa mulo. Kalpasan da ito pangaas. No? Sardangan na kon. Pakawalan dak. Kaya't ko adamagan no kagulguran na kadipay laan. Nasa ang unay ti panangbaybay ang kanyak. Pinanawan na. Kaslawan city. Manulat itawan ko, edi. Inayat ka. Impaay ko ti amin ko ka. Ngam anyat inaramit mo. Pinanawan na. Pakawalan dak. Nagpalin na katakro.
Nagbutan kay timbagak idi. Nga amangan no. Agsikugak, iti pan nakalipat ta. Dahita tiket ko amamuan. Awan anak ta. Nagnervyos ak idi. Inpapan ko lang nga masikugak. Ngam saan? Ita, mabalin ka di asaan ako nariribukan? Pakawanan na. Ako na ka nagbiduta. Wan, nagbalina at akrot, Mirasol. Numabalin ako ba? Ikan nakit isa bali pa'y aguntaway. Kalpasan tinumano at tawan abinay pa'y anak. Sana ka mamati ngay baga ngay ayat na nakpailaan. Iso nga ingkalikagom ko, tinangawis king ka. Tapno makapagsarita ta, Mirasol. Lading itak, saanan ang mabalin, Samuel? Awanan ti sabali aguntaway para katata. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di na kon ay ayatan. Saan ako nanawaya? Adan sabali nga gikot iti puso. Kan, gusto ka? Saan kan ngay ayatan? Anya? Lading itak, apay anyat namnamaan. Or-orayan ka, ginggat-ingganan. Well, saan ta makapagbayag dito ikiti pay-pay? Masapang nagsubli ako iti pagkasiraak. Kan ulit ak Samuel. Daytoy kuman, ti maudi apa nagkita ta manan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alam na ang mula ko man ni Samuel. No kasano ti ayat ko ang mapagka iti kawar. Di ba nakaadipin ko kini Romualdo? Yan. Awanan ti mabalin ko. Nalukuyak. Nagdo sa anak ko mga binaybayan. No inayat naklat na ko ma. No apay ang naibturak pa'y tinabaybayan. Nirumon to, awawagan na. Amang madaw na nagsaksanit. Ikaw kumakakalingan. Hello? Hello. Ba't ang mamang rabrabi kami? Nalagip kang awagan. Nangan kakatid? Kalkalpas ko laan. Talagang awan man oras ko namang pasyar keng ka di na pagkasiraam. Mailaw akong keng ka. Alright, akanayon tamat nagkit-kita iti opisina. Oray lang kung mamaawis ka mga ang nitiwar. Hanggang parang at tanto kung taway ko itong pingat. O sige nga rudan, ituloy mi pa ay kimang grabe. Sige. Sabay ko ma. Takanayon asa anak amasango ni Romualdo. Gapot na mabut-butay na. Oray na rabyan ta iti napananta. Masapol. Ngay karigatam ti masapa amang sukon kini Mirasol iti pagkasiraan na. Sakbay talasotso, alda ka ni Diyay. Ikarigatak, boss. Kaya nga mga numalipatam ti kanayon ngay bilin ko king ka. Wanawanam ti pagkasiraan ni Mirasol. Ramuam no adamang pasyar kan kwan. Yakayat nga damangagaw kin ni Mirasol kanya. Anya ti yarami din yung numaduktala nga sa bali akay na na, boss. Saan na mabali na mapasabak na ita, Ardo? Pumataya. Mawatam. Daon nagsakit iti pampanunutem Samuel. Kasla sa ano anadlaw nga daakon iti sangwanam. Ay, ma'am. Pasensya kayo lang man. Adda ka di problema? Adala pang panunutak. Sa akong timang bitbit iti bagyo. Tamapantayin, ma'am. Okay. No, ada problema. Saan ka ang agbay na mangibaga kanya? Nang runa, no, parikot kay ti kwarta. Matulungan kay ti dayta abanag. Pagyaman naklaunay kada kayo, ma'am. Ngam, no may papan iti problema iti puso.
Saan ka siguro na matulungan pa dita? May problema anak ini Mirasol. Sa anak to kanon akayat ang kasarita. Anya nga tanong amwag no asino. Tikon ko na akayan ayat na. Naimbag ta nakamakam ka pa, Mirsol. Imbilin kami ni Boss Romualdo ngay karikatak ti masapa amang sukon king ka. Naung tanak ko man. Kapag isa rumuara ko maitayan, awan ti problema ita dayta, manong Ardo. Awan di problema. Siyak na da problema na, kas pangaligan. Naladaw ka na kariin. Napunyatan na, sa adutin na ramid ko. Di ba iso nga nga ramidat, inton madamdama. Isong madlagay makasla... Kasla nagsangsangit ka. Saan? Abay ko mga ha? Naragsaka, awan problema. Talaga nga ron ngay ay mi boss. Itilaksit ti ba at titawan niya. Manong Ardo, anya ti kayat masawan ni ti dayta. Ti kinabak ng laang ni Romualdo, ti kinamat ko? Pasensya ka na. Gam, saan na dahi tati kahit ko asawan? Saan nak ko mga ipulpulong, kinipos? Saan ka madanagan? Diyan ko galit ka di pulpulong. Ada pa kahit ko adamagan king ka. Ngam saan ko sa bali ti pangipapanam. Kahit ko nga may ngagsarsarita ta, kabayatan ti panagmanihok. Amangan no may sugelak. Anya ka ti dayta? Iti dahi ta kinapintas mo, awang ka di tinagar-aram king kay di, when no nagbalin na kayo na yat mo. Ada? Saan kami nagkatuloy? Baring sumbatan na. Hello? Naimbag, ta sinong bata ang tiawag ko, Margaret. Sa mula kidianam naman nga awagan ka. Nasuro ka na makatawan asaan pangagdandan na. Kan, saan ta nakapagsarsarita? Nagawid ak pa yan iti balay at tawid ko kadag iti dadakkel ko. Anya pala ka ti bibiyang mo kanyap ko ma? Naingar ka lang ta iti panagsasawam. Saan ka kadi pa yan nairwang kanyap? Nasayatan di pa nakisarita kadag iti saan arinukar ti puso kan panunod na. Kunam no asino ka kadalusan. Asino ayati pagpapanakal mo. Pimanaw kay yabalay tapno maarabid mo ti kay kayat mo. Inawagan na ka di, tapno, sidiran na klaan, Romualdo. Saan mo ka mga ipulagit kanyak, tibukod mo nga aramin? Saan ka ngaging kukunabay? Amok nga damat ka din dinlam. Adayong nga bubing nga medisika. Ni Samuel ka di ibagbaga, Romualdo. Empleyado klaan na dyan. Saan nakakas ka na gitidatuman ita? Masansan nga pa imaniyo kaputan na patag, di ba? Kan, seguridad, siyempre. Nuwawan iti sa baling ibagam, hindi pa konti cellphone ko. Hilidap ng agpaisan. Nasken na siya ka mismo ti makisarita iti dayjay alalaki. Tiawanan bain a lalaki. Nakaululima kan tibiyag ko, riribukan nakit din. Nakita na gayam ni Samuel. Akadwakid di, adimbar ay itipaskan. Pagatapan na nga da relasyon din. May sala nga anak ti pangibilbilang kini Samuel. Ma'am? Ni Samuel. Sobra kalatan, Samuel. Ilukat mo tari daw. Ay, ma'am. Imbaon nak ti sekretaryo ang mga kadag ito papapeles. Kasapulan nyo kanula unay. Wan. Sige, idisom di talabisan. Pandagam tapnosan amayangin. Mas pasimbangan pa ilang tirik na. Nagawan na ba inday dyan lalaki? Nakululi magtibiyag ko, riribugan nakit din. May aklatan.
O Raymond Asino ti ikabalay na babae. Ha? Wrong timing gayam ti isasarat ko diti opisina yo, madam. Awan na niyaman na dito, Samuel. Awan pa pakainaigam iti da ito eh. Ha? Di ngamin sigod nga asawa ak timawag kanyak. Nakita na kagaya makaduak. Hindi nagpakuyog ak, di maray iti paskan. At tapon nakit din nga da relasyon ta. Malagit po ti pan nakisarita ni Ardo kanya. Inlawlawag kumatking kuha na, driver na klaang ni Ma'am Agarpaw. Ay, pag silosa nakagayam ti asawa na. Naimbag ta, pinagkarinak ti nga Ardo. At saka gipulpulong. Ito lang ang nakita no kasano nga agpungtot ni Matam. Isunjaklat tan ipulpulong. Tinagsaritaan mi kina Ardo. Agyaman nagtapinatgam ti awis ko apan nagkita ta Samuel. Aginong takabayatan ti panagsarita ta. Ay sir, jak unay agin inumi tinasangar. Ngam, magustuhan kayo. Nasaya at sana ka na ram ang mapagbabaynan. Mabain na kada kayo sir. Nakabakbak lang kayo. Ilan to nanumuaklaan. Malasin nakmat siguro niya. Siya ti asawa ni Margaret. Sir? Nabayagan na saan kami ngagdenden na. Ngem kaputasan kami ang nagsango iti abogado. Tapno pagsaritaan mi ti panagsinami kuma. Agasawa kami bailan. Sir, agpakpakasya kada kayo. Saan na kumapagsilosan? Empleyado na klaang ni Madam Margaret. Nasaya launay. Kagurak ti tao ang narigat akasarsarita. Diya kaya ti maliputan. Awan kay mutingam Samuel. Katamubon no anya ti pagtungpalam no siya ti kanabanan. Nadanak mo dala ti gundaway mangipasyarken ka. Inawis ka mangal daw dito restaurant ta mga naddan tumanan kelada papanakin ton malam. Talaga nga ado ti pakakumiko, Ma'am Romualdo. Wan, nga may liwakin ka. Awan lang ngamin ti panawan ko nga umayad apartment mo. Nga maddan tulad tagon daway. Ni Ardo Gayam? Saan ka madanagan kang kuana? Imbilin ko itay kang kuana ang mapani ti kayat na abanganan. San lagi di ang agbarbarte. Kayat ko at watalaan ngagsarita. Sakay ko nga takanayan namang umikon. Kat Kastilan, ti relasyon ni. Kumusta gayam ti pamilyam? Nasaya at damat. Kung nati kasinsin ko, di nagkita kami. Kailiw da ka nung mata makitan. Nagpauit ka kumay ti kwarta para kadakwada. Sana problema ti kwarta, Mirasol. Uray kasano ti ayat ko sumarong karkadakwada. Tama iliwak mat. Awan oras ko. At dantulat na panawan iti dayta. Kuyugan kantoin ton masangok. Kaya't kumat amam-amoy na. Agyaman hak. O sige, mga tangarudan. At dan bukod na pamilya aming ganak ko. At dapayan anak na. Arapaap ko amadaan ta ko mamut iti bukod nga anak. Anya? Atong tinakamanga kaputi dito yung nagtilogan ni si Romaldo. Agong ito na makita na anak karuglugit. Sa masapol adalo sakto na yung bagay. Itay pa yung nakahis, tambaya kita sa dagti pagkasira ni Mirasol. Rabin. Awan pa'y nakita ka na pa ni pagkasira na. Awaga mang kidlimos. Agong itlakit itay dyan o rayak ang mga awak kanya. Masino ko mati makaiturad ang mga aram ka ni Mirasol. Namod ta.
May kapalayo ni kasira ni boss. Napagkatakalaban ni boss Romualdo. Boss! Nagyamanak na sinong bata niyo tawag ko. Awan pa'y nakita ka na pa ni tipagkasirana. Maputing dalagid ni. Adun tinainom ko tapno sa anak nga alos si Isan. San boss? Sana ka babartek? Sana kas Karina mabartek ak boss. Awun nga rod. Tingnan tirabe. Sige boss. Pumanaw ka rod din dyan. Bye. Nabayag ako nagtrabaho kini boss. Ni Mirasol di Kapintasan. Naama. Ngam sayang. Tani boss tinagtinagan. Nabayagan nga muk dayta. Kat dayta tibay sa nagapapaan ni iti. Makamudo sa nagnakan. Diyak maawatan nun ano naunay ti ado a kwarta. Di adalamin na nganak ni. Sige nga rudan, adan to sa bali akong daway apan nagkita kan panagsarita ta. Bumaba akon kat agur-uray ti driver ko. Day tapay ti pangagurak. Napagsilosan nakit din. Diya kaya ati ang basol. Iso nga uray kas-kasano. Kaya't ko lang nga pagnakmaan kan pagbaliwan. Sige. Madam? Samuel, natagtakan kan sakit yan nagur-uray kanya. Masitsya ka na. Imawag kami ti may nga amigak. Awan tayo nyaman na, madam. Sige. Mapantan. Kung naglarod kan kayo din nga ingkaan na kon Samuel, pinilit na kid din niya may dito eh. Ay, ayatan ka. Pangasim. Ikan na kumaiti sa bali pa agong taway. Saan na mabalin kung nakmatkin ka? Saan ka kadi makaawat? Ay, ayatom ka di unay. Weno, napilitan ka kadila ang anakin ayat king kuhala. Gaputan na sakit tinakam mo. Iti pa ng baybay aking ka. Agdandan na kamin. Kat saan ako na makapaluspos pay kan kuana? Ti kayat ko ang maamuhan, Mirasol. Noy, ayatom ka di. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naklaro idikad ka na sardingan akong Samuel, pinilit na kid din may dito eh. Ayatan ka. Pangasim. Kan na kumaiti sa bali pa agong Saan taway. na mabalin? Saan mo kadi maawatan? Ay, ayatom ka di unay. Samuel, Bueno, napilitan ka laang anakin ayat king kuhala. Kaputan na sakit tinakam mo iti panang baybay aking ka. agdandan na kamin. Kat saan ako na makapaluspos kan kuana? Ti kayat ko amamuan. No ay etom ka di. Apay saan ka makasungbat, Mirasol? Naskan ka di pay lang asalod-sudom kanyak day taaban. Apay ko mamakidanakan kuana so nuusan ko ngay ayatan? Apay nagdumog ka. Apay asaan mo ang may parang dagiti matang. Pangasin, saan nakariribukan? Para iti pagimbagan ta rito eh. Ada ka di problema. Lading itek. Panawan kan. Ang mga naupan ti asawa kiti pagkaskasira kat maduktalan na nga awana ki Jay. Mabit laang. Kaya't kung agsarita tapay. Ibatang ti imak. Agpagpakaasyak lang arudan kan ka. Panagkunak. Saan ka anaragsakiti din na ti asawam? Mirasol, nakasaganak at tumulong ka.
Ba't akong diti pagkasiraak? Yung... Magtimtibayok pa yan. Kasla marikrik-nak pa lang ti panangarakop ni Samuel kanya. Noong muna lang ma. Nga iti masansan na pa nagtita mi. Kat nariing ti sigo darit na kankwanan. Ngayon kasano? Agama ka kiti mabalin niya ramidan ni Romualdo kanyak. Papalawak na unay ni Samuel. Naapay a binaybay anak. Kapoy ti pa nagdardaras ni Mirasol a simbra kiti pagkasiran. San na anadlaw ti nakaparada alogan ko. Kasimbelin ni Boss Romualdo. Awaga katagos. Apaman na sumangpat ni Mirasol. Napanan na nga tangamin. Amangan no ta sa pali akayan ayat nakasignara. Sana nga ta amabutang kini, boss? Boss, agyaman ta nakontak kayo. Nakasangputan ni Mirasol, boss. Awan mat. Awan nakita kakadwa na. Nang itulnog kumaking ko na. Nakataksi, boss. Yung nadlaw ko ngagdardaras. Sige, boss. Sige, urahin kayo. Awan, boss. Pumanaw ka, Dagos. Apaman na sumangbat kayo. No, dahi tati ko na yun. Sige, boss. Bye. Ne. Dakas sa matarami rin ni boss kini Mirasol. Ngam saan nga ta amasyan kat nakapimpintas. Romualdo? Oh, naklaat ka, nakakita ka niya. Diyak namin namnamahan nga may ka. Kulak no, danapanan nyo kini Ardo. Saan kami ang nagbayag? Anya nga oras sa sibagbot ka? Binaon ko ni Ardo amang sukon kong kaita ang awaga ka no ni opisina. Inawagan na kami ti kaadala kati kuleyo. Kat nakita kami. Nakita kami ti restaurant. Yung saan ka nagbayag ta nagdardarasa ka nagawid. Kasla nagsangsangit ka. Talaga nagsasangit ha. Tayo nakalugan ako ni taxi. Imawag ti may sakasinsin ko. Agsakit ka naman ni tatang. Mariribo ka na. Kasta ka di. Akat anya nga ruti aramidam. Agawid ako ma. Ang amrabin. Itulnog na kakuman ni Ardo ng adamasapa apapanan mi. Sana ba nin? Aglugan naklangan ni tibos. Naskan nga agawid akat. Agyaman ak numawatan na. Sige, sige. Maturog kan. Pagkalmaham tirik nam. Nunas ka na ma-hospital ni tatang mo. Sige. Siyak ti makam mo iti magastos. Ayun pag-unay ni Romualdo. Ay, Diyos ko. Pagkunan na ko ma. Awan sa balya na panunod ko apambar. Ang kaklaunay. Ama-amuan ni Romualdo ang nagkita kami kini Samuel. Kan namaduktalan na asigod a kaayan-ayat ko. Nang runano, maamon na akayat nang agsinubyan kami. Padasak man yung naawakan ni Mirasol. Madanagan matlaan, maduktalan ti asawa na. Anak isinara kan dyan. At ang mga anuan niya titakas ng aramidan na kingkuhana. Ngayon saan nga ta delikado, ti panangawag ko kingkuhana. Adita, agre-ring ti cellphone na. Hello? Mirasol, kumusta kan? Amay ni nawagan na. Dandanin ak na doktalan ti asawa. Binaon na gaya
gayam ti driver na magsukon kanyak. Gusto ko na itiputin ko, Samuel, mangisarsalag ka. Nadlaw na pa yan nagsangitak. Anya, Ang bamban ko lang ang masakit ni tatang ko. agsamsangit ka manan. Saan? Masuro na klaan. Inramraman ko ni tatang. Kapukan ka. Nagpampambara ko. Nakapakaana ko ng agawin. No kayat mo, agkuyog tan. Anya, Nabayag mo tan ajak nagawid. sana mabaling nagkuyog ta. Taamangan no pa si Imnak ti driver na. No pa yung bagana nga danapatag kapapanandayin tong bigat. Umay kan tulat ang aro ng danunan. Kasapulan mo't nagpakadak iti boss ko. Oh, nagsapa ka ba't gimbay dito balay, Samuel? At ka ti napatag nga ibagam kanya? Pasensya kayo niti panangsinga kada kayo, madam. Ang mga lumat maturog ka pa'y pala. Nabayaga ko na nakariing. Apay, ada ka di problema? Madam, agpakada ko makada kayo. Ada di titisigod akayan ayat ko yung lugar me. Kat gaputa gawid, surutog ko ma. Iswa, jak makasarap, iyo opisina. Pasensya kayo no biglaan. Adon sa launay ti pampanunutam. Nalipatam, asabado itangal daw. Ay, ay gayam. Palubusan ka. Nabayagsan na di ka nagawi di lugar yo. Kaano nga ron ti panagsublim? Ikarigatak ti makasubli dito aging ga intong rabiin no bigat, madam. Amangan no ka sa pulam ti kwarta? Ha, tapi kwartak, madam. Agyaman na kiti pan nakaawat yung kanya. Awadan yaman na. Kasla anak ti pangibidbilangakan ka. Kat nakasagana ka tumulong iti anyaman na problema. Nukas pangariga nagsinubyan kayo ti sigo na kaya nayat mo. Kat mapanunot yung tagkasal. Siyak to, ti may saanin ang iyo. Saan ako na pinasurot ni boss, iti masapa, papanan na. Tasurot ka na ni Raso, iti panaggawid na yung lugar ta. Sa balin, at tao na ti pinasurot na nangin maniho keng kwana. Kinuna na kanya, ngayawag ko adagos, na niya ti manuktarak. Nagatak sakit diya, nagpambarlang ni Raso keng kwana. Nga puta, yak kabisado ti lugar da Mersa. Sinurot ko dito terminal. Ano sak? Surutit tipo sa nagluganan na aging gay ti makadanon. Sa anak ka no Apolos ngagpakita ganito. Nabayag lang agpaiso na di ka nagawid. Adon ti di mo asan ti lugar tayo. Kasla agditinaer dagiti ka Aruba ang nagpatakdar iti dadakkel ang balbalay. At dapay ang resort dito igit ti karayan. Samuel, Ani, apay nagsinai kami Rasol. Kan kasla makasangsangit ka. makonsensya kami ni ti pambarko. Kasla kinay kayat kumutang agsakit ng tatang. Nairanran na lang ata. Di kayat ko pagsaritaan ta. At may panggap ka data. Kaya't ko maamuan niya ti marikrik ng kanya. Saan mo ka di maawatan? Kahit mo talagang agsangitak. Saan tanga mo ang mga no pinasurot na di mangikap kabalay kanya? Ano kasta? Kakakabalay mo lang, Mirasol. Saan na ka ngayon kasar? Saan? Di na mapalin ti mangikasar ta si aasawa. Ha? Ijaking pagharap. Kati tata na amamon ti punto Samuel. Kadurman na kon. Saan ka di? Kati tata tiga po na nga daywan na kon. Saan, Mirasol? Saan? Saan aga po iti dayta? Alam mo king kwa. At adhapay at arigagaya nga agsinubyan ta. Kat tulungan ka ang makarok at king kwa na. Saka naklaunay na nagsinubyan kami matlaan kini Mirasol. Ay, dakala pa rin ko isang sangwan may. Nalabit, apakaisagmakan may. Ngam, asa ko lang matulungak ang makawaya-waya.
Nas ka na mapagkatikawar iti panak. Di pa na iti day siya lalaki. Kasda ni Ardo day siya. Ngam, sa anak nga ta anak nitot. Ngam, anya ko mati aramitan na ditoy. Agrobro buwatak tayo nawis na ti may isang amiga kung akita kami ti restaurant. Ada siguro napinta sa damag. Tinawagan na, ha? Well, ma'am, managsaka na amang ipadamag kada kayo. Anang sinumpian kami ni Tisigot akayan ayat ko. Oh, maragsa ka na ka makamoy ti data. Kasar ka na ti sumaruno. Wah, dapay problema, madam. O, anya man dita problema. Nakasaga na ka tumulong, Samuel. Agyaman ang klauni kada kayo. Abang gayam, kasta ni Ardo din nakita ka. Oh, anya kumater aramidin ni Ardo dita. Tanapit man lang. Itala mabak nga gamam mo kayo gayam ka ni Ardo. Eh, jak sigurado, no iso talaga ni Ardo Daiji, madam. Amang ano, kaing ingas na daan. Pero, at siguro ang muna. Nakita kami idin kini Ardo. Nakla na istorya kada kayo, madam. Talaga nga wanti na istoryang kanyak may panggapiti data. Nakla ko man kaya't amamuan nyo. Kanya tinagsalitaan mi kini Ardo. Ada ka dinas ka na muamwak. Madam, mabayin ang launi kada kayo. Pakawalan tap ko ma, iti panagulbod ko kada kayo. Ibagam kanyak no niya data. Ure, tanang sayat mo dun ti kasasad ni tatang. Agsubliak mo't lao dapos. Nang ibati aklatan iti gatad nga igatang da iti agas. Kanunas ka, napadoktor da. Talaga nga ato ti kwarta ni Miraso. Samuel, apay na kung ulimag ka. Agkuyog talaangan. Agkalugan tayo iti kotsek. Ay, saan? Amangan no pasukon nakto ngamin. Iso nga ang basak. O sige, pamanaktol tangarodan. Nagkariya kami kinipos nga agawid ang katagos. Romualdo, anya tararamidam dito eh. At daga din nakaskas daaw iti dayta, Margaret. May isa ka negosyante. Ang mga ano pang panunod, masursurutan ka. Amok ngawan ka po na biyangan nakpailaan. Daytalaan, oreno sa antan nga agdandan na nga agasawa, agselselos ka pailaan. Ipulagi mo kanyak ti bukod mo nga aramid. Hindi ka di manon ti sasawa mo. Saan ka makapagulbot kanyak? Nagpulong ni Samuel. Si kalakit iti nang pilin iti may sa kadagiti taong tapno kasaritanak. Ni Ardo. Saan ka kuma nginas asit gadan? Yak na ti makisubangkan ka. At datapay magngarod dito yung restaurant. Kawan mo ti karkar na anak lang. Managatap lang namin unay ni boss. Mabuti nga maagaw da ni Mirasol. Imbilin na no agawid da ni Mirasol. Kat pumanawak mo tindi tayo. Iso asinurot ko aging gay ti terminal ti boss. Umuna ako na. Taso kunit tulangan iti terminal. Akasi timbilin ni boss. Ay, nagsaysayang lang iti oras. Kat nagbambanog. Agad ang daring ginaglugan ng kabusar mo alto. Kalpasan tinang nga oras, ada akong kita. Malaksid nung managdagas lagi ti driver kan konduktor nga kape. Pinilin ko ni Ardo na umay nakasukunan ni terminal. Sige, sikat makan mo. Kunak to ay. Pasanungangan niya manuutak ka nakilukan ka ni Samuel. Oh, nagunay magkamandan. San ka pa yan nagipadamag may panggap kinitatang mo? Nasayat mo't basitan ti kasasaan na. Agistorya ak tulatan into makasangpetak dita. Naimbagmat, saan ka nagbayag kita? Kasapulan kay di opisina inton bigat.
Amok. Isungan ka din ko tag subli adagos. Ada ka di pa ibagam. Maturog ako ma. Ada nagsardang alugan iti batok ti pagkasiraan ni Mirasol. Ha? Ni Mirasol ka taday jay. Nasuro ko na may isang oras ng urayak. Mabitla. Basta adan nakakita-kiti day talugan. Agyaman na kiti pa nangitulog mo kanya, Manong Aldo. Ni Alto. Itulog ka nga to, yung itirito ti pagkasiraan. Ano ti kita sa Dapat mo? di magbagat itibag mo. Saanan? Kabainak na ito nalagaan-laan. Sige, katimakam mo. Ibagat to lang yung kinibos, ano itulog ka. Awagam tumutlaan. Sige. Ni Mr. Agarpaw, ti boss ni Mirasol. Ha? Isa ka diti mangikab-kab palay ki ni Mirasol. Ay, saan na ani pagbagat ito'y kanya? Diyak nagdamdamag iguan. Gapo nga ta saan na alam-lamaan nga amok ni Mr. Agarpaw. Nakasubli ni Ardo itilugan na. Ngayon, saan pa ipimanaw? Apay nga ta. Ay, nas ka na makasaritak ni Mirasol. Uraya ka makapanaw ni Ardo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si Kagayam. Diyos ko, kung mo nagsubli ni Ardo. Isugayam din nagtuktok. Naklaat ka, nakakita ka, Jack Mirasol? Jack naman nga umay ka. Mapali na kasarita ka. Pastor ka na kuma. No pong panunutom nagsubli ni Ardo. Sakbayak na imay dito'y sangot yung pagkasiraam. Kalpasan na nakapano ni Ardo. Nabayak pa ilangan nagpalpaliiwang. Ako rin ka. Apay nga among ni Ardo. Pastor ka na. Tatlong may ilaw-lawag ko ala imbang. Umuna pa nakakita kini Ardo, edi kinuyo ko ni Madam Margaret, iti dinarayat na apas gandaan ni Kusyante. Madam Margaret? Kung Iso ti amok Mirasol. Nalapit. Pinasiimnak ti amo na. Bueno ni Ardo ti mismo ang nagatap. Nada relasyon mi kini Mrs. Agarpaw. Mrs. Agarpaw? Anya di kaya't mo asawa ni Tidayta? Amo ka makigtot ka. Kasmat iti panakagigtot ko, iti panakakita kini Ardo. Anang itulod king ka. Sumbatam ko madagiti damagag king ka, Mirasol. Ni Mr. Agarpaw ka ti boss mo. Ape, saan mo sinumbatan ti saludsod ko, Mirasol? Bueno, puno ka ti atap ko. Ni Mr. Agarpaw ka di mangikab-kabaliking ka. Yak na yung pag-arap, Samuel. Mabainak launay kan ka. Apay, yan nakabaybayag ka, Ardo. Itay pa, ingin ururay ka. Sanak pa, ingin awagan. Kinumpal ko lang tibili niyo, sir. Diyak pa ilapimanaw, kalpasan na nitulnog ko ni Mirasol. Nabay ka nag-isis ng bahay kitiruar. Sa nagsubliak, kalpasan ti kagudwa oras. Kat, Awan mo tinakita ka na pa ni ti kasira ni Mirasol. Kaya akong di manon pa tamangan wagatap kanya. nasaya at tamom tinararamid mo. Kaya't nasawan nga itikawan na dugtalam amang paspasya na kenkwana. Awan makaiturad
amangarem ken Mirasol. Sino kumamat ti makaiturad, boss? Kabutang da kay lagi di. Nabayagan na nakapanaw ni Samuel. Nabanog ka ng biyahe. Nang sana ka makaturog. Diyos ko. Anya dito yan as na street ko. Asawa gayam ni Romualdo, ti boss ni Samuel. Nabayagan na pagbut-but nga kamabali na raoten lak ti asawa na. Ni Romualdo. Anya nga ta. No jaksong batan. Mabalin ko to may pambara. Nakaturok ako. Sumbatak malangan. Hello? Mirasol, siriring ka pa'y lagayap. Nalukagak iti panaguni sa cellphone ko. Ada ka di kayat mo nga ibaga kanyak? Kaya't ka lang, kumustahan? Nasa yatak mat anak kasangpet. Kan saan anak karo ti kasasaan ni tatang ko. Nasaya at nga rod no kasta. Sige, itong bigat lang nga nagkasarita ka. Bye. Bye. Kasano itan? Anya ti sumaro na mapasamak. Kasano na madoktalan ni Romualdo? Anak kisinubya, anak kini Samuel. Amang ano patayon na kami. Manipot pa iti. Mariribo ka na. Kanya nga ta't nisaya at garamita. Kanya nga ta't patulong ako ni madam. Talagang sagay pa'y sultin ka rin mapanagsublim, Samuel. Kumusta tayo panagbakasyon mo, ijay lugar yun? Nasaya at mat, ma'am. Tinam na ba at nisungbat mo, naragsak ka. Kasalasaan ka naragsak. At ang sakit di pa kariribo ka. Ada problema? Iba kang katakin ni Madam Margaret ti amin. Kas kanayan ko nga ibagakan ka, Samuel. Nakasagana ka tumulong, nanyaman ti problema mo. Iso di kang babain. Ma'am? Kas lamay sa nga anak, ti pangibilbilangakan ka, ha? Naasawaan nga may nakita anak may kinarumualto. Kat adada iti adayo alugar. Agyaman naklunay kada kayo, ma'am. Bayan nyo, tenton ada problema kat iyuman ko kada kayo. Namnamam laki di ang makatulong ak. Ibagam. Malagip ko kayam. Kumusta kayo matiti kaya nayat mo? May bagmanta nagsinublan kay matlaan. Madam? Sige. Sana bali. Ija ito na opisina ti pag-istorya. Tani, agman-maneho ka. Di mat ada kinasinara ko iti restaurant. Sakbay ang mapantayo ti opisina, madam. Uwan kayam nalipatak mo tan. Naimbag tayong palagip mo dayta. Anya nga minayati pang panunutan. Nadlaw ko aman ni po di tayo dimteng tali ti opisina. Saan ka matimtim? At ka di parikot mo? Romualdo, hindi pa lang akayat ko damagan kan kadaytoy. Mabutang lang amin. Ano mo maamuan ti asawa makadandenanak? Ang mga numay nakriribukan. Saan mo apakadanagan day dabanag? Adon ti babae ngingkap kapalay ko. Diadal kan managam ti asawak. Kat san na akabalan nga ramidan day ta. Malaksid kanyag. Ada ka di pa'y sabali nga ikapkabalay mo. Siksi ka lang. Rupat kwarta na ganyan ababay. Sumagmamano ka na kwada tinagabroad tapno maliklikan da. Apay, ano damag mo na kanya? Agsilos ka? Kwa, Saan ka ngagbutang ang mga ibaganuan niya ti marikreklam?
No, agsilos ka, maragsa ka na. Takayat na sa wanday ta ay ayatan na. Among mailiwag law na ilging ka. Iso ngay karigata ki umay, di pagkasiraam, inton rabi. Nabayagan nga mukday ta. Bay-bay aklatan. Tapno saan kami gaaga pa? Saan ko pakibibiyagan? Takas na nagsina kami. Nasaya at launay nag nakaman. Wan amiga. Dagiti anak kan manugang mi kuma ti pagbainan na. Tali, agap-apo ko kami pa yan. Excuse me, ma'am. Kadagayam, kasasarita yun di cellphone. Sige amiga, kastapay. Bye. Ay. Awati anyaman na, Samuel. Nakichismis lang ti amiga, may papantin ni Romualdo. Madam, Nababay na ko pagsaritaan ti asawa ng bayamon. Aramidan na ti kayat na. rimor ka no ti sekretaryo, ma'am. Ta, ada ka no ng ibaunan nyo king kuwana. Kinasarita, asaklangan ti mangtid kada kayo iti daytoy. Kaslang mo kon. Noon niya ti mapaspasamak iti pagkasiraan, Merso. Mairiw lakit di unay ni boss. Nagadumot namin tinikosi na apaka kumikuman na. Nasuro ka na makatawan ng kabkabalay na ni Mirasol. Ngem, san na matlangin ang masikugan. Anyamatan, kadigdigos ko. Apay akas na nag-aangan na kailangan. Madandana ka na. Saan ko mapasamak ti kastoy iti nagbalitad bikin Romualdo. Madurmanak iti bundik. Hello. O pa'y ngiram-raman na kailangan. Pagyaman na ka Nung nakasarsayan na kasapulan nyo di kandak, apay at diwin sa panginyaw kanya. Mo yung matadyak kaya ti masimsinga. Sige, sige. Nuno patid ti kandak, kumaya. Irugi yung latak. Wan! Madam tamalaan nga dakon nila. Diyos ko, pagyaman na. Oh. Kumanong matlaan. Sorry, sweetheart. Ha? Ingkarit yung kahit ayal daw, ngay karigata, ti umay di apartment. Agpada tama iliti ko na. Tay talang takilaat, nga timawag kanyak sinalbag. Awan na yaman na, sweetheart. Oretado pa iti sa balingan daw. Sige, sige. Panawang kanta agur-uray dagiti mawag kanya. Panem? Ay, Diyos ko, ang yaman na. Nailiklikak man na, hindi pa kaisang makak. Maburbur siya anak mo't kinirumwan to. Uray rabi eh. Makumiko. Madandanagan ang itikadam di pagkasiraak, Samuel. Mirasol, adanas ka na pagsaritaan ta. Ha? Sakbay ang mamon ni Sir Romualdo ti relasyon ta. Apay, anya ti kayat mo asawan? Saan na naman sa apong nagbayag da ito ang relasyon nyo. Lumiklik kang tingkuana. Oray kasano ti ayat ko. Ngam kasano? Saan naklakit di ako lubusan ni Romualdo? No saan nakaapalubusan. Libasam. Mabutalak. Ang mga nonya ti aramida ni Romualdo kanyak. Please, saan ka nagputang? Tulungan ka amang libas kini Sir Romualdo. Ilamang ka. Aniya? Dandanik mo itong nalibasan, amigo. Naimbag. Taimbawag ka.
Sige, wayakon. Bye. Mirasol, hasikapay lang ti makamo dito eh. At na pa nagapapanak. Diyak paikat na lagipan. Sige, Romualdo. Saan ko nga muna niya nga oras sa makasubli kami kan Ardo diti opisina. Mangibawon ka tulangan iti kumatang iti pangaldawam. Tapnusan ka na rumwarpay. Agkuyog tanto nga agpasyarin ton malam. Sige. Oh, sige, mapanak pay. Kawawa ka na ti Samuel. Madandanagan ang manan. Hello, Samuel. Mirasol, saan ka di pa yan nakapag-desisyon? Ang nervyusa. Kasta unay ti pa nagkabagabag. Kapampanaw lang ni Romualdo. Napintas lang una akong taway. Nakaramit ka din iti resignation letter mo. Nagarami na kita'y bigat. Masaya at naunay. Ibati mi ti rabo ti lamisan ni Romualdo. Kalpasan na, Romuald kan dito opisina. Agpakadak lang kini Mrs. Agarpao. Amuna ka di asyak ti madama ngay kabkabalay ti asawa na. Asigudak agayan ayat na. Saan na pa'y nga mo? O sige, madamdaman to ng pagsaritaan ta na itabanag. Naskim nga awan ti masayang ka. Kaya kayo lang kumanta, nasiga kayo. Oh. Ako may bagak kada kayo. Oh, Samuel. Adya na ita. Ma'am, agpakada ko makada kayo. Kapagbitak laan, adalang napataga papanang, agsubliak madaadagos. Oh, sige. Awan problema iti data. Awan ti schedule ko apapanak itang aldaw. Agyaman ak launay kada kayo, madam. Awan na nyaman na. Basta sika. Abaman na may tulnog na kardo. Oray panawan nagtulatan. Mapanak to nga daw tagkapi, sir. Kan makasigsigara di yuak pa. Saan ka ngagbaybayag? Agsublikan to yung opisina. Awagang kanton noon niya nga oras sa sukunan na. Sige, boss. Awan mo't lang kami naramidan ni di babanak. Kaya saan ka makastrict na close door meeting? Sungag subli ka lang na yung opisina. Wen, boss. Nakumikom lang ko na ini po sa Romualdo. Nga daw tinikrosyo na. Adya ka mo. Ano pa'y masansan ni surot na kadagit ito duma. Abuti ka na. Pabantayan lang sa kanyak ni Mirasol. Kasla mabutang nga agawon da kang kuwana. Kabayatan, asaan ta pa lang ang matinong ti masluk nga ramidan ta, Mirasol. Dito'y pagkasira at ti paggilang mga aking ka. Samuel. Uray ta saan pa nga mo ni Sir Romualdo nga da relasyon ta. Saan mat nga mo ni Arto. Mabuti na kiti mabaling nga ramidin ni Romualdo. Nung maamuan na tinaramid ko. Agtalag ka kanyak, Mirasol. Saan ka abay-bayan? Pampanunutot pa ikay diti. Panagkasal tayo West up no agdin natin. Samuel. Aping nagsangit ka. Saan nagkadya ka durman? Kaya't nakaikasar iti laksit ti amin. Nagbinduta kiti nagbalin ang desisyon ko. Mirasol. Ay ton kalaunay. Urayan niya pa iti kinatakot. Masyan ka lahat kanya. Nga uray among apakaisag makam. Pudno nga ayat na ito'y amarikrik na king ka, Mirasol. Nagbaso na king ka. Uray, iti kastoy awakas. Amalito pak nagiti nagkuranga king ka. Samuel, mabuti na. Diyaga mo, haginggat ka ano mailambangan ta ni Romualdo. Ang mga nanyat aramidin na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss,
Apay tarubam. Apay at di mo kinita no adda ni Mirasol dito opisina. Saan ka diya nagpakada-kada kayo? Agsaludsod ka ba lang ganiyak? Anya na ito ha? Resignation letter ni Mirasol. Resignation letter? Kilaat man dita desisyon na, sir. Saan na nagpakada-kada kayo? Ada pa'y surat na. Denggam, tabasa. Pakawanan na kumarumwaldo. Diakon kabailan pay. Nupay, mabuti ng aking ka. Ingkedeng ko ti saan ang nagpakada. Sapay lakuma na maawatan nak. Di na kon sa pulan ken saan nakuman ariribukan. Saan na babalin na ito Boss, saan lagay mo nagikatan ni Mirasol ng empleyado yun? Pinanawan na kayo pa yan. Saan ka nagdimag tamang numatibab ka? Basol mo na iti Aldo. Iso a pinagsubli ka at dagos diti opisina tapno mabantayam ni Mirasol. Yak naman nga ramido na dahita, sir. Jak simbra kiti opisina yun. Kat, sino ti magnamnama nga aramido na dahito ya? Kinilahat na kayo, boss. Amang ano na bayagan na plano na dahito ti awanan bahin na babae. Impay ko amin akayad na sa kalpasan na. Boss, anya taramidon mi? Kaya niya pitaramidon nyo no saan namang sapol kang guana. Sige, boss. Mga bakit ikadwa ka mang sapol ka ni Mirasol? Sika ti mangidahulo iti mapan iti pagkasiran na. Di sa bali a grupo ket mapan iti terminal. Siya kung ti makamungag dabag kadag iti kasingad na iti opisina no adda na ibagbaga na may panggap iti plano na apumanaw. Mirasol, pinagsangsangit ka anas ang patak. No, nakasubli ni Romualdo ijay opisina, Samuel. Nabasa na lakit yung resignation letter ko. Ang mga no pinagtignay na nadagos dagiti tao natap mo sa Pulandak. Malaksit kini Aldo. Adda ka di pa'y sa bali at tao. Ato, namjak amo no bodyguard na amin dagijay. Namin adon ang nakitak dagijay alalaki iti balay na. Nadlaw ko, nga dagdudugol iti siksikat da. Uri ni Romualdo, adapaltong na. Apay ngay talang ngayon bagam dayta kanya. Apay akasapulan na ti ado pasurot. Adda ka ti illegal ang negosyo na. Diyak ka mo. Madananganak. Ang mga nonya tiramidan na lumadoktalan ng ilamlam mga. Pagkalmam ko malang tiriknam. Saan na nga mo asigo dak akayan ayat mo? Alayo lakat ti atapon na ngalimlam ka. Saan naklakit di ngayon kaan? Aging kay titinak masapulan. Madanagan at para iti pamilyak. Ang mga niramraman na ida. Sapay kumata saan? Nukas pagarigan Mirasol. Andaan mo ka makatulong ka data. Ni Madam Margaret. Ha? Nung maamo na asyak ti kabalay ti asawa na. Ang mga no. Di pag-aamog. Saan nabibiyangan ni Madam Margaret dagiti pababae ni Sir Romualdo. Kasta nagsinadan. Taas andan ngagdindin na. Kasaritak to, Mirasol. Isulaang ti amok ang makatulong kadata. Amin lagi din na babae ngayong kabalay ko. Pinanawan na. Nakarkaro, minukakaruan tinaramid ni Mirasol kanyak talinibasan na. Ni Ardo na ito yung mawawag. Hello? Anya? Talaga ang nagtalawan ni Mirasol? Kitawan pulos na bati, akaws na di pagkasiraan na. Anya di kunam?
Nagdardara sa pimanaw ta binaybayan na ang nakalukat ni Redaw. Ha, wakad na gadi kakadwam manapan iti terminal. Oh, sinalbag. Nga panagkunak, awan sa balya pagkamangan na, no saan nga iyay lugar na. Sige. Mapan kayo at dago si Yay. Damagan nyo na adam muda, akayan ayat na. Sige, bye. Sakpay ngay may talito'y balay ni Ma'am Agarpaw, Mirasol. Na istoryak yung kuha ti amin. Ma'am, pakawanin da ko, ma. Mabainak unay kada kayo. Talaga asaan nagnaknakam day jala kay. Nairan-ranapay asika, asigod akayan ayat ni Samuel tiin kabalay na. Naibag ta nakapanunod ko anang panakon kwa na. Madurman ako ni tibagik, madam. Kat ni Samuel tinangising-asing, alibasak ti asawayo. Well, ma'am, sakmat lang tinangising-asing, ngagpatulong kami kada kayo. Mabuti nga ko, ma. Amadoktalan ti asawayo ani Samuel tinangilamang kanya. Sakbay ang mapasamak dayta. Kasaritak ni Romualdo. Agririn ti silpon ni Mirasol. Ngamasan na kasungsung batang tiawanan bain. Ha! Ngamasan na kamay lambagan. Siya pa'y tinapili na alukwan. Di na sinungbatan. Napudno ti atap ni Ardo nga dalalaki anang ilimang kenwa na hagalwan kanyak. Papatay ko na ijay alalaki. Nimot Margaret ti mga wawag kanyak. Ano nga tatibagan? Hello? Talaga nga wanbain mo, Romualdo. Inawagan na ka di tapno pagsasawan nak. Anya ko matibasol ko king ka. Dabagan pa ilang, kanyat basol mo, ay dito ta naglawag, ang nagadot basol mo kanyak. Lakayan na di ka matlag nakaman. Nagtulagan tayo ding awan binyagan, Margaret. Nabayagan na santang agdendin na. Ngam di ka kadi mabain ka nagiti anak mo, ha? Oray ti sekretarya, inramraman mo, di mo pinakawan. Kasano, anak mo amday ta? Masyan ka kumaka ni Miraso. Linibasan na ka, kaputa mabuta, nagpakanakan ka. Tama nga na niya taramidam kan kuwan. Madurmanan, hindi pa nagrelasyon na kan ka. Sa lakniban na, ti dayaw na, oray na ladawan. Kasano ti panakamo itiday ta, Margaret? Saan na masapol ang mamwam? Di mo ganda na pag-aramidan ni tindakas ni Miraso. Tasyak ti kang runan makalaban mo. Mawatam? Nidip na na. Kasano ti panakamo ni Margaret alinibasan nak ni Mirasol? Amangan no iso ti mangilimlemang ken ni Mirasol. Naskin nga tignayang. Orin ka rin ni Mrs. Agarpaw ti tulong na kanya. Inyakan na kami pa'y tinataltalgat ang nagpaangan me. Naskin nga adda maaramitak. Apang laban ko kini Sir Romualdo. Papanam, rabiin pang-asim, saan nagkapanawan? Mabuti nga nagmaymaysa. Awan ti pakan anom dito'y. Natalgat ka. Adda naskin nga aramitak. Saan ka maawatan? Anya ti aramidam? Nakunam nga ado ti pasurot ni Sir Romualdo. At dalaki di maikaniwas itilintag ang negosyo na. Kat mapanak agsiib iti balay da. Anya, napagkat ti kasta nga aramidam. Mga na may sagmak ka. Saan ka amadalagan? Agan ang natang. Saan ka lang kuman nga agtuloy? Tiyak kaya't nga dada ka sa mapasamakan ka. Mirasol. Napatid ka kanyak. Kasano na dada ka sa mapasamakan ka? Awan matlat sirbina na nagsinobyan ta. Asin ang tupay ti pagkamangak.
Ang mga noon niya ti aramidin ni Romualdo kanyak. Tiyak kaya't nagnanayon na si kakawarak iti panangadipon na kanyak. Ay ayatan ka unay. Naskan nga da maaramita. Tapno da pang laban ta kini si Romualdo. Saan mo akabaulan? Napilag. Uray ta nagkarimot ni Mrs. Agarpaw asaan na taabaybayan. Isukuman ti makaamu iti amin. O sige, mapanakon. Matulog ka lang. Dahil tati, naamuan mi kadagiti dadakkel na, boss. Sigod kaya makain ayat na ni Samuel. Di awanan bain. Nagsilusak ka ni Margaret, gayam ni Mirasol Tipunteriana. Mga no nagsinubyan na. Kat isulaki diti nang ilang maging ni Mirasol. Isumad lagayam nginawagan nak ni Margaret. Nagpatulong laki di dahi alalaki iti asawa. Mapan kayo agdamag iti opisina ni Margaret no sa dino ti pagkasiraan ni Samuel. Anya ti armidon mi kadakwada, boss. Isobleo ni Mirasol kaniya. Idinto apatayin yo dahi alalaki. Ibalang yo iti taaw ti bangkay na. Pimano ka nung Samuel kan tikatwan ang babae. Iti pagkasiraan. Ni Mirasol laki di dayay. Nakapagsakbay da. Nasaganaan na ti mabali na mapasamak. Ha? Natural mat daya lalaki. Napintas kami ni Mirasol. Oray siyak katakursunadak keng kuana. Anya nga tanong masapulak ni Mirasol. Kadya ko ni subli ka ni boss. Ang mga no siyak matipatay na. Ha? Sana mabalin na babae lang tipakatay. Rumbang nga nga iba kini Ma'am Agarpaw tinatutalang. Asawa na pa ilang di Chay. Naawag ako ni Romualdo Samuel. Ngam na napaan dagiti tao na ijay lugar niyo. Agatap lakit di asika. Tinangilamang kini Mirasol. Madam, Oh. Awawagan nak ni Romualdo. Hello? Ay, jay driver mo tinangilamang kini Mirasol. Saan ko lang nga driver ni Samuel? Taltal kak nga empleyado kan may nga anak ti pangibilbilang kan kuana. Anya? Abom no kasano ka magipatag kas may nga ina, Romualdo. Bye-bye amidahan kan Mirasol. Kaya't ko nga kita ta. Kat pagsaritaan ta na imbag ti amin. ito ko di mangipasyarking ka. Tapno, saan ka mapulkukan na nakapupuklatan. Iti nangipaingan ni Mrs. Agarpaw katata. Ang mga noon niya pa iti mapanunot mo nga aramidan. Nga masal ka di ang napaggaday, kaya pa nagkuyog ta. Ang klase mo ang pampanunot. Aglanutan na amon kaya man ni Sir Romualdo. Asigon nga agayan ayat ta. Kat atapon na asika, tinangilang mang kanyag. Mga talabiit sa agawitan. Uray ta nagakatang tamatan kadag iti kasapulan ta. Kakanwa! Dami Mirasol kan Samuel lagi. Kulakol ka. Basang mo na ito eh. Samuel, ni Arto, nakitikan to ata. Paspasan pa iti magda. Aro dun. Agpatulong ta iti security guard dito mo. Kalpasan na. Agturong ta iti elevator. Tapno, dardaras, malibasan tayo na. Kita, gisi kayo! Kayo! Oh, guard! Labdan nyo kumada kita lalaki. Hold upper kan kinapper na kita. Pagtasan ba'y tagpataray sa altok? Aging lalaing tayo ta Samuel. Naskan ang makamatan tayo na kani Mirasol. Tibili ni boss. Kat pa, patayin tayo ni Samuel. Iso ano maabutan tayo ng mabatugan tayo tilukan na. Paltugan tayo adagos. Ha? Datay sabat ti kamkamatan na giti polis. Delikado na ito kakanwa. Wala ka, delikado.
Sayang akong daway, boss. Nakamag ni Komanda Mirasol kan Samuel. Nung kinamat da kami dagiti polis. Dagiti awanan bahin. Liniklikan mi ti makipinal to kadakwada. Ay, sa dinong nga tati paglamlamangan da. Amula gede ni Margaret daytoy. Ni Nardo daytoy umawawag. Kabilang. Hello! Anya? Rinaot da kayo dagiti pulis? Linibasan nyo ida? Takrot kayo! Aglambang kayo lang ang rudan. Saan kayo ngagpagpakita kaya? Sige! Mapan kayo ti lugar asan da kayo ang matuntulan. Wisit, ha? Kasanuan na buwan dagiti pulis. Dahito'y alugar. Delikado. Saan ko kayat ti mabalon? Manipod ang kadang taasan tan ngagkabalay, Margaret. Itamon lagan nga umay ka dito'y balay. Iti matang ti Diyos, kan iti matang dagiti tao, agas sa watapailaan, Romualdo. Kat, addakan bangak iti daytoy abalay. Ngam, addakan duwak na imay. Sino? Dari kagayan launay, dagiti anak ta, ama ornos ta, ti parikot ta. Tapnag den natamanan. Ngam, saan na dagiti anak ta, ti kadwak. Samuel, Mirasol, may kayo ditoy. Anya? Da Samuel kan Mirasol ti kadwam? Sir, pakawanan dak. Jakon kabalan. Madurman ako ni Tipaki. Agpapabawi ang no apay abinibay ak iti ni Mirasol. Iso nga iti nakita kami. Ingkaligatak a makipagsinublan kami. Tapno matulungak a makawaya-waya kada kayo, sir. May sa abalasang ni Mirasol. Kaya't mo dadaulan, ti pasakbayan da. Margaret, amunak. Linibasan nak ni Mirasol. Sir, makisarsarita kiti dasaya at kata. Kinuyog ko ida tapno kasarita ka. Apalubusam idang ngagbiag anaragsak. Ngam no saan ka dumag? Sorry lagan. Paraot ko pa dagiti dadto maabudegam. Anya? Kaya't mo asawan? Sikat ti akin aramid, Margaret? At agyaman kami kada kayo. No pa'y babaan kada kami kini Mirasol. Nakaitagdang kayo, apasadangan nyo ni Sir Romualdo, kadagiti may kaniwas itilintag ang negosyo na. Malagsakan kami, tanay kadang nyo, tagtipon manan. Takas ko na yo, day tatitari gagayan dagiti anak yo, ma'am. Agawid kami pa ilang iti lugar me. Sa panunutan minto, ti jaya yo. Ulitak manan, ma'am, agyaman kami kada kayo. Bye. Samuel? Mirasol, da ka di pa ilahang rumba nga pagsangitam. Nakapagsasarita tayo na imbag kada si Romualdo kan Madam Margaret. Kat nagkarin ni si Romualdo, asan natan ariribukan? Akiaman ako na ikan ka. Diyak ka muna niya kuman tinagtungpalan ti biyak ko. Mirasol, agyaman lakman. Tayo kan nakiti sa bali pa yaguntaway. No pa mabalin mo kumati agayat iti sa bali. Ngat adda amay kari iti panagayat mo. Iti may sa relasyon. Kasapulan ti panagpinakawan. Kun panagkinaawatan. Sa narumba nga pagturayan ti gura. Magtungpal iti panagsina. Uri, kasano ti kadagsan ti bason. Takas na ti kayat ti Diyos. Nagpanuray ti ayat. Puno day na Mirasol. Enton makasangpat tayo jay lugar tayo. Pagtulalagan tan, ti panagkasarta. Agyaman nakmanan. Itilaksit ti nadagam na palabas ko. Gapu ti panagbintot ko. Kaya't nakpailaan nga ikasal. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal ren no inspirasyon.
No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video, ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang, agyaman na pagayam.